Hilo ka na. Ito ba yun? Ay, ito ang Penske. Ano ba nadaan? Ang galing ng... Kailan ba mo siya nagpunta? Hindi kami dumaan dati. Oo nga. Hindi, yung pagpunta rin namin. Nila Ate Chick. Talagang gusto mong malaman na palitan. Ayan na. Yun o. Ligo ba yung isa? Bukit eh. Tama, tigil muna tayo dito. Bago tayo pumasok. Papasok muna tayo. Sige. Ha? May parking pa? Sa magandang hapon po sir, record ko lang po, private meals po sir, bali may entrance po tayo, 250 po Okay. sir. Ay, ano magkano? 250 po, lahat na po kasama. Okay, sige. Thank you. Okay na, Pepe. Ay, muna pala to. Kalaw din siya papasok kasi may pasukan din. Ito na tayo na. Windmill kami ni Amin eh. Teka sa vlog dali. Sa windmill kami nili.
Ding, oh. Ding. Hi. Tabi na pala natin. Ay, maganda dito, oh. Dito kami ngayon sa windmill. Ding! Ding, mag-vlog ka na. Ding! So, maganda dyan. Mili! Pa tayo. Stop. Sa mga ano eh, may kiusap pa lang naman. Ay, wala pa ata. Excuse po. Inuwi na kami. Ling, nag-enjoy ka ba? Attach ba? Ling. Santi. Wala pang Santi. Walang signal dito. Bye-bye. Sabi yan, sabi mo sa ano. Bye-bye ka na.